May lugar ka bang binalikan kahit alam mong may mali at doon mo lang na-realize na hindi ka na pala dapat bumalik? Ako si Elyon. Hindi ako naniniwala sa mga kwento tungkol sa mga lugar na may kinain na tao. Lumaki akong sanay sa paliwanag na lahat ay may dahilan, na kahit gaano ka kakaiba, may lohika pa rin sa likod. Pero may isang playground sa dulo ng baryong iniwan namin noon na hindi ko na dapat binalikan. 14 ako noon nung una kong makita yon. Hindi siya bagong playground. Hindi rin siya sirang-sira. Para siyang iniwan sa gitna ng oras. May mga kalawang, oo, pero hindi sapat para masabing luma na talaga. May pintura pa rin, kupas nga lang. Parang sinadya na manatiling ganoon. Walang bakod, walang signage, walang bata. At ang pinakaiba sa lahat, walang tunog. Hindi katahimikan na normal. Ibang klaseng tahimik, yung parang may nakikinig. Napadpad lang ako roon habang pauwi galing sa bahay ng kaklase ko. Shortcut daw, sabi niya. Pero hindi niya ako sinamahan. May dahilan pala. Nakita ko ang swing. Dalawa lang. Magkatabi at hindi gumagalaw. Pero habang lumalapit ako, may kakaibang pakiramdam sa dibdib ko. Hindi takot, hindi rin kaba. Parang hinihila. Huminto ako ilang hakbang palayo. May gumagamit pa nito? Tanong ko sa sarili ko. Walang sumagot, pero may naramdaman akong sagot. Umupo ako sa isa. Hindi ko maalala kung bakit. Parang hindi ko desisyon. Huminga ako ng malalim at dahan-dahang itinulak ang sarili ko paatras. Isang beses, dalawa, tatlo. Hanggang sa tumigil ako. Hindi dahil gusto ko, kundi dahil may pumigil. Parang may humawak sa likod ng swing. Napalingon ako agad. Wala. Pero hindi ako bumaba. Sa halip, naramdaman kong may bigat sa kabilang swing. Dahan-dahan itong gumalaw, pero walang hangin, walang tao. May kasabay na pag-indayog. Hindi ko nakita kung sino, pero alam kong hindi ako nag-iisa. Hindi ko sinabi kahit kanino. Kinabukasan, bumalik ako. Hindi ko alam kung bakit. Hindi rin ako proud doon. Pero may parte sa akin na gustong patunayan na mali ako, na may paliwanag. Pagdating ko, pareho lang. Walang tao, walang tunog. Pero iba ang pakiramdam. Parang may naghihintay. Hindi ako dumiretso sa swing. Lumibot muna ako. May slide, may seesaw, may maliit na bahay-bahayan. Lahat walang galaw. Pero habang naglalakad ako, may napansin ako. May bakas sa lupa. Hindi paa, hindi rin gulong. Parang hinila, paikot-ikot, paulit-ulit. Parang may dumaan na hindi naglalakad. Biglang kumalabit sa likod ng isip ko. Umalis ka. Hindi boses, hindi salita, pero malinaw. Hindi ko sinunod. Sa halip, bumalik ako sa swing at doon ko siya nakita. Hindi siya malinaw, hindi rin siya anino. Para siyang kulang. Parang may tao na hindi buo. Nasa kabilang swing, hindi gumagalaw, nakaupo. Nakatitig siya sa akin, kahit wala akong makitang muka. May tao ba? Tanong ko. Pilit pinipigilan ang panginginig ng boses ko. Hindi siya sumagot. Pero gumalaw ang swing niya.
Kasabay ko, eksakto. Hindi na uuna, hindi na huhuli. Parang nakatune. Doon ko unang naramdaman ng takot. Yung hindi mo kayang pangalanan. Uuwi na ako, sabi ko. Tumigil ako, hindi siya tumigil. Patuloy siyang umindayog. Mas mataas, mas mabilis. Hanggang sa bigla itong huminto at naramdaman ko na nakatayo na siya sa harap ko. Hindi ko siya makita pero naramdaman ko ang lapit. Yung hangin sa pagitan namin nagbago. Mas mabigat, mas siksik. Hindi ako makagalaw. Hindi ka dapat nandito. Ngayon, may boses na. Mahina pero direkta. Hindi rin ikaw, sagot ko. Hindi ko alam kung saan ko nakuha ang lakas. Tahimik, sandali lang, tapos nauna ako. Hindi ko na maalala kung paano ako nakauwi. Ang alam ko lang, simula noon, hindi na ako nakatulog ng maayos. Lumipas ang mga taon, lumipat kami ng tirahan. Iniwan namin ang baryo. Akala ko tapos na. Akala ko isa lang siyang kakaibang alaala. Pero mali ako. Kasi kahit saan ako pumunta, may swing. May dalawang bakanting upuan at minsan gumagalaw kahit walang hangin. Sa bawat gabi, may panaginip ako. Pareho. Nasa playground ako pero walang kulay. Parang kupas na larawan. At sa gitna, ako. Dalawa. Isang nakaupo, isang nakatayo. At hindi ko alam kung alin ang totoo. Habang tumatagal, may nawawala sa alaala ko. Mga simpleng bagay, mga muka, mga pangalan. Minsan, pati sariling boses ko, parang hindi ko nakilala. At tuwing mapapansin ko yon, may maririnig ako sa likod ng isip ko. Konti na lang. Sinubukan kong kalimutan. Nagtrabaho ako, lumayo, nagbago ng routine, pero kahit saan ako magpunta, may playground. At laging may swing na dalawa. Isang gabi, hindi na ako nakatiis. Hindi dahil matapang ako, kundi dahil pagod na ako. Pagod na akong hindi maintindihan kung ano ang nangyayari sa akin. Kaya bumalik ako. Mas maaga akong dumating, may liwanag pa. Pero pagpasok ko pa lang, alam ko nang mali. Mas tahimik kesa dati. Mas mabigat. Parang bawat hakbang ko, may sinusukat. At pagtingin ko sa swing, isa na lang. Hindi ko agad naintindihan. Lumapit ako, tinitigan, hinawakan, malamig. Mas malamig kesa dati. Nasaan yung isa? Bulong ko. Nandyan pa rin sa likod ko. Dahan-dahan akong lumingon at doon ko siya nakita ng mas malinaw. Hindi pa rin buo, pero mas malinaw. Parang ako. Pero hindi ako. Mas payat, mas mahaba ang mga galaw, at ang pinaka nakakatakot, pareho kami ng muka. Hindi ako makagalaw. Hindi ako makasigaw. Tapos ka na ba? Tanong niya. Sa ano? Sa pagbalik. Hindi ako sumagot. Hindi ko alam. Kung hindi pa, sabi niya, pwede pa kitang tulungan. Lumapit siya. Hindi naglalakad, dumudulas. Parang hindi tumatapak.
At bawat lapit niya, may nawawala sa paligid. Yung slide, nawala. Yung siso, yung lupa. Hanggang sa kami na lang. At yung isang swing, hindi kita kinuha noon, sabi niya. Bakit? Hindi ka pa handa. Parang may humihigpit sa dibdib ko. Ngayon, tumigil siya. Tinitigan ako o kung ano man ang ginagawa niya na parang pagtitig. Mas madali ka ng palitan. Biglang may pumasok na alaala. Hindi ko alaala pero nasa loob ko. Isang batang nakaupo sa swing. Umiiyak, walang tunog. At sa harap niya, isang taong kulang. Unti-unting nagiging siya. Hindi lang ikaw, sabi niya. Marami na. Nasaan sila? Tanong ko. Hindi ko alam kung bakit ko pa tinanong. Ngumiti siya. O parang ngumiti. Nandito. Biglang nag-iba ang paligid. Hindi na iisang swing, marami na. Hindi mo alam kung saan nagsisimula, kung saan nagtatapos, at bawat isa may nakaupo. Hindi gumagalaw, hindi humihinga, pero hindi rin patay. Lahat sila bumalik, sabi niya. Katulad mo. Hindi ako katulad nila, sagot ko. Pero kahit ako, hindi ako naniwala sa sinabi ko. Subukan mong umalis, sabi niya. Tumakbo ako dire-diretso, hindi lumilingon. Pero kahit gaano ako kabilis, pareho lang ang paligid. Swing, upuan, mga nakaupo, walang muka. Pero pakiramdam ko, kilala ko sila. May humawak sa balikat ko. Hindi malamig, hindi mainit. Wala lang. Pagod ka na, sabi niya. Sa tabi ko na siya. Hindi mo kailangang lumaban. Gusto kong sumigaw pero walang lumabas. Gusto kong tumakbo pero hindi gumalaw ang mga paa ko. Sandali lang naman, bulong niya. At pagkatapos, hindi ka na mawawala. Unti-unti akong dinala papunta sa isang swing. Isa lang, yung natitira. Umupo ka. Hindi utos, hindi pakiusap. Pero hindi ko kayang tumanggi. Umupo ako. At doon nagsimula. Una, naramdaman ko ang bigat. Parang may umupo sa loob ko. Hindi sa katawan. Sa isip. Sa alaala. Sa kung sino ako. Pangalawa, naramdaman ko ang paghila. Hindi palabas, kundi paloob. Parang hinihigop. Pangatlo, wala na akong maramdaman. Hindi ko alam kung gaano katagal. Hindi ko alam kung buhay pa ako. Pero may isang sandali na bumalik ang pakiramdam. At nakita ko ang sarili ko. Nakatayo sa harap ko. Buong buo, humihinga, nakatingin sa akin. At last, sabi niya, magaan ka na. Sinubukan kong magsalita, walang lumabas. Sinubukan kong gumalaw, hindi kaya. Doon ko naintindihan, ako na yung kulang. May lumaan, isang bata. Hindi ko siya kilala. Pero pamilyar ang pakiramdam. Lumapit siya at tumingin sa akin. Kuya, pwede makisabay? Gusto kong sumigaw, sabihin na umalis siya, pero hindi ko magawa. At mula sa likod niya,
Lumapit yung ako, yung buo, ngumiti. Pwede naman. Umupo ang bata sa kabilang swing. Dalawa na ulit. Naramdaman ko ang unang indayog. Dahan-dahan, eksakto't sabay. At habang tumatagal, may naririnig ako. Hindi sa labas, sa loob. Mga boses. Hindi malinaw, pero pare-pareho ang sinasabi. Dito ka na. Hindi ko na maalala kung sino ako. Hindi ko na maalala kung bakit ako bumalik. Hindi ko na maalala kung may naghihintay ba sa akin sa labas. Pero may isang bagay akong alam. Hindi ako makakaalis. At kung may mapadaan dito, katulad mo, na makakita ng playground na walang tunog, na may swing na gumagalaw kahit walang hangin, na parang may naghihintay, sana tumigil ka. Sana umalis ka. Sana hindi mo maramdaman yung naramdaman ko. Kasi kapag umupo ka, hindi ka agad mawawala. Mas masama pa. Mananatili ka, gising, hindi makagalaw, hindi makasigaw. At maririnig mo habang buhay ang indayog. Isang beses, dalawa, tatlo.